Ay, pag-aaya pa ta. Te, open niya gidre sa ako, te. Number 10, dose lang. Ay. Otoy, bawa sa headset nyo, te, ay. May lain, te. Ah, lain na, ne. Oh. Ah, bawa ate, ay. Ano nagtubag, te, kay bawa, manggod. Nay, yung kuante yo, yung keyboard, gahe kayo. O tayo, sa na yung pitaran, te. Lagasan na di ay! Kaya sa na-focus with revert! Nay, siya yun eh. Langas kaya. Kamu yung mga banga mo, kaya... Uy, ayam! Uy! Uy, lo, kayo talo. Ayaw. Balik na. Langas kayo mo na! Ayaw mo siglangas, sige, uy. Ayaw mo siglangas. Ano nang kasi mo? Focus! Pale. Buong! Pale. Daan mo! Tuyo, te. Te, open niya dito, te. Ah, lain na baho. Ah, gede. Laga, oy! Ste! Uy, mo sige kuan, uy. Ah, te. Type na dito, Pinayplex. Piste ni ungot naman yun! Uy! Kuyot. Kamu niya ba? Look! Ayaw, lagi mo dito. At tayo ng mga bata. Ay, sige na magpautog pa. Part tournament, di part 50k again! Na, baka nga ninyo eh. Mapilde ka na. Buwan na pinip... Uy, wala. Lag kayo na baka ka. Ano pinipilix ka? I-close na. Bago. Ayaw. Okay. Ayun, lag kayo. Nagpares ng guda. I-close na! Pinipilix po kayo. Ah, sa naman ay. Oh, sige. Ikaw na. Sige. Lag kayo, may report. Nagsigwita may pusto na mo report. Uy, ayaw, lagi mo sige. Awa na, damay na ko dali oh. Luwaan na ron. Toyo, Buwan na anay. yung mga batao. Toyo, anay. Toyo, nasakpan ko na. Bali na doon sa 1B, Pornhub. Iste ka dili eh. Dili kista na ng game part. Nay, nagkuhan dito eh, nagsigit-sagit, dito, at saya ng mga bata. Uy! Pang! Pang! Luyo ba ito? Patay ka mama, anaya. Ay. Buwang! Usumbog si mo papa mo ka. Ah, baho. Hindi ko tayo mo papa mo ka. Ya, awa yung hinsit niya, baho. Ay. Baho ka. Ay, mag-studio mo sa mot. Buwang bata. Sorry, tayo. Pauli mo na lagi dito, pauli. Ano si ko ano yung part buwang? Tayo, yung mga buo. Naduwa, sukita mo yung pusto! Ito na yan, mapilde niya mo yan. Sige na, ito na mo yan. Buwang ay. Tayo, kuyawa, di mo siya ito makapakuha na pauto ka na eh. Naman, kung namin. Baho pa kag headset. Taya nete oy. Ate tanaw na dagwan di. Anime. Isa may nag-YouTube diya. Look! Boom! Halun kayo! Sino nag-YouTube diya? To bata pa man ako. Part! Ya! Ayaw! Ya! Buwang. Ayaw! Ya! Ya! Agay! Bang! Agay! Buwang sa'yo. Ano kayo? Te, usa ka pansit kanton dito eh. Te, usa ka pansit kanton dito lang kuya. O kandiri ko na kanton, nasa kabad. Oh, kuya. Duwa ate, ako ang siya ate. Kuya. Ang siya ipanso. Ah. Ano naman te? Okay, bayad te. Ikaw na mga bata ay at Lugi o tayo ay mabang. Lugi ya. Iya. Sige, 50,000 po sa part. Ato niya baho agbaban niya. Agbaban. Agbaban. Ayun. Pilo na noon. xxx.com. Ulo. Aba. Saan ka? Lag kayo, part. Nagsikwita ba yung posta mo, di ba? Gaya. At tayo, magibunog. Tanaw na tagkuhan, di ba? Nindot nga sa lead. Magduta na lang ko eh. Steam. Ay. Ayaw malasa, pindi, pistig. Lah, hindi mo kaya ito. Nanagagan itong mga bata sa'yo. Ay, pagkala sa ko, part, nagduwa ko. Nagduwa naman sniper.
Ate, invoker, managad na lang, pusil. Ang book ko. O tayo palayo, Part, buha ka, long reach ka ka, magpadoon lang ko. Ayaw, wala pa gani oh. Ate, Tapos tayo nagkuha, para wala kuha na, buha ka mo. Ay na, buha ka, bukid kang. Agoy. Sawad ka mo ting mo. Uto, pag ito kakuhaan ba? Huwag kita kabislet. Mga pwede rin may 50 million mga ka. Pati sila, kayo. Ay, si John Part na nagigang ka Part. Liko. Ataya, di man, maliko. Slow hands pa rin Part eh. Uto, bago pa kita kaduwa gani. Asa ka mo ba kung slow hands kayo ba? Di mo maduwa Part? Awo, bugat kayo mas kauban. Kung ikaw, player kaya, imo. Dabi. Smoke. Kuha mo ng time yo. No. Time ba? Te, cancel ang pankanton. Ay, pang... Ate, cancel ka kanton boy. Ay, duwa. Kuha mo ng time ko, dagang yung siyo. Aram ka rank up ka. Aram ka daog ka. Okay. Aram ka daog ka. Ang kanton te. Te, palay ko kanton te. Piste na matay do gaya sa kanton ay. Te, dali ang kanton te. Follow up ka namatay ba? Ako ay masambagga na ni ba, makulutahan gi ko ani. San tao. Do guys kanton ba day? Kuna po diya? Unya rocket param ka daog ka. Matayan eh. Bugo. Ayo lo. Kau ba? Yo.